pangunahing balita sa loob at labas ng bansa. Tinagit at kinalap ng Agila News Team. Agila Balita! Magandang tanghali Pilipinas, ngayon ay Miyerkules, Setyembre 26, 2018. Ito ang Agila Balita. Sabay din tayo napapakinggan sa Radyo Agila DCEC 1062 sa Mega Manila at sa ating mga Radyo Agila Provincial Relay Station sa mga lungsod ng Dagupan, Lucena, Cebu at Davao. Ako po si Angelo Porbones. Sa ulo ng mga balita. Bagyong Peng patuloy na humihina at mabagal na kumikilos ng pahilaga. Bilang ng mga nasawi sa Benguet landslides, umabot na sa 113. 6 na tauhan naman ng MRT na sugatan sa nagsalpukang maintenance vehicles. Kaso ni Senador Antonio Trillanes, kailangan ng litisin kaagad ayon naman sa Office of the Solicitor General. Vice President Leni Robredo pinabura ng Presidential Electoral Tribunal sa issue ng 25% ballot shading threshold sa isinasagawang manual recount sa Marcos poll protest. Sa balitang pulis, higit sa kalahating milyong pisong halaga ng shabu nasabat sa isang kondominium sa Pasay. Sa balitang abroad, US at Iranian President. Sa detalye ng mga balita, patuloy ang paghina ng Typhoon Paeng habang ito ay mabagal na kumikilos ng pahilaga. Ayon sa Pag-asa DOST, huling namata ng bagyo sa layong 735 kilometro east ng Basco, Batanes. 10 kilometro lamang ang nabago sa pwesto ng bagyo kumpara sa lokasyon nito kaninang alas 3 ng madaling araw. Ito ay dahil napakabagal ang kilos ng bagyo sa direksyong pahilaga. Taglay ng bagyo, lakas na hangin aabot ng 160 kilometro bawat oras malapit sa gitna. At pagbugsong umabot naman ng 175 kilometro bawat oras. Sa Biyernes, ayon sa Pag-asa DOST, maaaring magdulot ang bagyong Paeng ng hanggang katamtamang lakas ng ulan sa Northern Luzon. Sa Sabado naman, inaasahang lalabas na ito ng bansa. Hindi nagbababa ng alerto ang Emergency Operations Center ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC, lalo na ngayong may bagyo sa loob ng bansa. Ayon kay NDRRMC spokesperson Edgar Posadas, naka-red alert pa rin sila bago man dumating ang bagyong Ompong. Hanggang ngayon, na-ongoing naman ang rescue operation sa mga landslide area sa Benguet at Cebu at patuloy din ang kanilang paghahanda para sa bagyong Paeng. Tiniyakan niya ng kanilang mga department agencies gaya ng DSWD at DILG na nakahanda ang kanilang mga ayuda o ibibigay na tulong sa mga mamamayang apektado ng mga kalamidad at ganyan din sa mga pangangailangan pa. Naka-red alert po tayo. Ibig sabihin po, nandoon lahat ng mga ahensya na essential na ahensya na magpo-provide ng response. Kung hindi ho ako nagkakamali, ang kanila hong standby fund for this response kay Paeng ay 1.4 billion. Of course, kasama na ho dyan yung mga iba-ibang forms ng tulong, food items at non-food items. Umakyat na sa 113 ang kabuang bilang naman ng mga nasawi sa buong bayan ng Itogon, Benguet dahil sa pagguho ng lupa. Batay sa pinakahuling report, aabot ng 60 ang bilang ng mga natagpuang bangkay sa 70 level sitio First Gate, Barangay Ucab. Mula sa nasabing bilang, 8 ang hindi pa rin nakikilala habang 19 ang patuloy na pinaghahanap. Nitong Martes ay tumulong na mga minero ng Philex Mines sa paghahanap ng mga nawawala at naabot ng bahagi ng tunnel ng Benguet Corporation na unang nakitaan ng ilang mga bangkay. Inamin ng mga rescuer na lalo silang nahihirapang maghanap dahil sa narating na nila ang pinakamaputik na bahagi ng tinaguriang Ground Zero. Ayon sa mga responder, nakahanda silang magpatuloy ng operasyon kahit abutin pa ng 1 buwan basta't mahanap lamang ang lahat ng nawawalang individual sa nasabing lugar. Hindi na maasang makakakuha pa ng survivor sa landslide area sa Barangay Ucab, Itogon, Benguet. Ayon kay Itogon Mayor Victorio Palangdan, bagamat tuloy-tuloy ang operasyon, retrieval operations na lamang ang kanilang ginagawa. Sa kasalukuyan, aabot na sa 113 ang mga namamatay sa buong Itogon, Benguet. Dahil sa bagyong Ompong, 19 naman ang patuloy na nawawala. Batay niya sa direktiba ng Pangulong Rodrigo Duterte,
Tuloy-tuloy pa rin ang retrieval operations hanggat hindi pa nahahanap ang mga nawawala. Bukod sa retrieval operations, nanawagan din ang alkalde sa mga ahensya ng gobyerno na tulungan sila dahil sa mga nawala ng hanap buhay ng mga kababayan mula sa mahigit 10,000 registered small-scale mining sa Itogon. Yun po ang problema, talagang mawawalan ng kabuhayan yung mga small-scale miners. Dito lang sa Itogon, 10,154 ang registered na small-scale miners. Yun ang pinaghahandaan namin ngayon, magtulong-tulungan ang mga ahensya ng gobyerno para mabigyan sila ng alternative source of income. Sa Cebu, umakyat na sa 56 ang nasawi naman sa pagguho ng isang quarry site sa Naga City. Makaraang mahukay ang 14 pang bangkay mula sa gumuhong lupa at bato. Kinilala ang ilan sa mga nasawi na sina Riz Janine, 5 taong gulang, mga kapatid na sina Jasmine, 10 taong gulang, at Julian Campanilla, 12 anyos, Arceli Atlan sa Lobiano, 7 taong gulang, Cristal at Altea Siton, 4 na taong gulang, gayon din si Lorin Kapoy, Joseph Tolentino at Romeo Habalia. Ayon kay Chief Inspector Roderick Gonzales, hepe ng Naga City Police, 29 pa ang pinaghahanap sa ilalim ng gumuhong lupa at mga bato sa barangay Tinaan at barangay Naalad. Umaasa niya sila na meron pa silang makikitang buhay sa naturang lugar. Umaasa ang mga rescue team na makakakuha pa sila ng mga survivors sa landslide area ng Naga City, Cebu. Ayon sa National Disaster Risk Reduction and Management Council spokesperson na si Direktor Edgar Posadas, naglagay sila ng live locator at mga sensor sa landslide na posibleng magbibigay sa kanila ng indikasyon na meron pang nananatiling buhay sa ilalim ng mga gumuhong lupa. Katuwang ng NDRRMC sa rescue operation, ang mga uniform personnel gaya ng Armed Forces of the Philippines, Bureau of Fire Protection at mga tauhan ng Philippine Coast Guard. We are hopeful po, no? Pero every time po na every day na madadagdag na hindi tayo nakakahanap, those are nag-a-add po yun sa slim chances na makakakita pa tayo ng buhay. Pero ganun pa man din ho, wala tayong let up. No? We're trying to give it our best shot. Maganda ho naman sa awa ng Diyos yung coordination doon. We went on aerial at nakita ho natin yung extent talaga ng pagbuho ng lupa. Nagsasagawa na ng investigasyon ang Department of Environment and Natural Resources upang alamin kung may pagkukulang ang Mines and Geosciences Bureau sa nangyaring landslide sa quarry site ng Naga City sa Cebu. Ayon kay Environment Undersecretary for Solid Waste Management, Benny Antiporta, bumigay ang tubig na naipon sa bitak ng bundok at ito ang nagpalambot at nagpahina sa pundasyon ng bundok kaya't gumuho ang ilang bahagi ng kabundukan. Santo say yung paggapang ng silt napunta ro sa populated area, hindi ro sa area na kung saan ay nag-evacuate tayo ng mga tao. Kung kaya't ang dami pong na-disgrasya dyan. Samantala, sinabi pa ni Antiporta na dapat bigyan ng pansin at pahalagahan ang mga geohazard map na ginagawa ng DNR. Sakali niyang masumpungan na may paglabag ang mga lokal na pamahalaan sa mga geohazard map ay dapat na papanagutin ang mga ito. Ito po yung nagpapatunay na naging babaya po sila sa kanila pong tungkulin. Kung kaya't panginin man natin na hindi, talaga may pananagutan po sila sakaling hindi po nila bigyan ng pansin yan. Bahagyang tataas naman ang minimum daily wage ng National Capital Region sa Oktubre. Sinabi ni Labor Secretary Silvestre Bebot Bello III, ilalabas na sa susunod na buwan ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board NCR kung magkano ang dagdag sahod. Sa October 5, nakatakda ang opisyal na deliberasyon ng Wage Board sa NCR sa bago nitong wage order para sa 2018. Yan man, batay sa nakuhang impormasyon ni Secretary Bello, 20 pesos lamang ang dagdag sa daily minimum wage. Sa kasalukuyan, nasa 512 ang minimum wage sa National Capital Region. Aminado ang kalihim na maliit ang 20 pesos na aumento sa sahod. Ngunit ngayon ay ito lamang anya ang kaya ng mas maraming employer.
na naging dahilan ng pagkantala ng biyahe ng MRT-3 kanina umaga. Ayon sa pamunuan ng MRT-3, 6 na tauhan nila na paong lalaki ang ginagamot ngayon sa ospital dahil sa naturang aksidente. Hindi pa binanggit ng MRT-3 kung anong kondisyon ng 6. Nangyari ang naturang aksidente pasado alas 3 ng madaling araw kung saan isinasagawa ng 2 Unimods ang routine inspection bago magsimula ang serbisyo ng mga tren. Ipinagpaliban sa susunod na taon ang pagsasara ng Estrella Pantaleon Bridge na nagdudugtong sa Makati City at Mandaluyong City. Sa liham na ipinadala ng Department of Public Works and Highways sa Metro Manila Development Authority, ikinonsidera ang pangamba ng business sector na magdudulot ito ng economic loss, lalo pat paparating ang holiday season. Hindi tinukoy sa liham kung anong negosyo ang maapektuhan, gayunman ang naturang tulay ay nakadugtong sa Rockwell, na maliban sa power plant mall ay meron ding mga residential condominium. Nakasaad sa liham na sa unang linggo na lamang ng Enero ay patutupad ang closure at uumpisa ng proyekto, nakakapalooban ang pagpapalapad ng kalsada na mula 2 linya gagawin ng 4 na linya. Humingi na rin ang paumanahin ng DPWH sa MMDA sa agarang pagbabago ng plano. Entrepreneurship Club o E-Club Back to Basic 2018, isasagawa sa FEU bukas. Detalye mula kay Eagle News reporter Jet Ilario. Isasagawa bukas ng hapon sa Far Eastern University o FEU ang isang aktibidad pamparalan na tinawag nilang Entrepreneurship Club o E-Club Back to Basic 2018. Ang aktibidad na ito ay naglalayo na i-promote sa mga participants ang pagkakaroon ng entrepreneurial mindset, maging ang pagbabahagi sa mga mag-aaral ng tamang gabay at kanilang pipiliing karir sa hinaharap na panahon sa oras na sila ay makapagtapos ng pag-aaral. Makakatulong din ang aktibidad sa mga mag-aaral para sa tamang pagmamarket ng mga product at goods na kanilang maaaring ibenta sa merkado. Ilan sa mga aktibidad na nailunsadan nila na may kaparehong tema ay ang mga sumusunod. Number 1, Entrepreneurship Forum, Entrepreneurship Race and Project, Mangantayon, isang uri ng community project. Tamarawi, Tamaraw para sa Marawi, a back-to-school tribe fair for a cause. At ang panglima ay Business Innovators Program. Para sa Eagle News, Jet Hilario, I am one with 25. Magbabalik pa ang Agila Balita. Agila Balita. Health is our most important asset, and it should always be a constant effort to seek ways to take care of it. That includes professional medical help.
tayo sa mga balita. Inilabas ng Malacanang ang 3 memorandum orders na naglalayong maibaba ang presyo ng mga produktong agrikultura sa palengke. Kabilang dito ang Memo 26, 27 at 28 na pirmado ni Executive Secretary Salvador Medialdía noong September 21, 2018. Nakapaloob sa Memorandum 26 ang direktiba sa Department of Agriculture at Department of Trade and Industry na bumuo ng mahakbang na paglalapitin ang farm gate at retail prices ng mga agricultural produce. Maipapabatid na mura lamang ang presyo ng mga produktong agrikultura mula sa mga magsasaka, pero sobra naman ang pagtaas ng presyo nito pagdating sa mga pamilihan. Sa Memorandum 27 naman, inaatasan din ang DA at ang Department of the Interior and Local Government, gayon din ang Philippine National Police at Metro Manila Development Authority na tiyakin ang mabilis at maayos na delivery ng mga imported na agricultural at fisheries products mula sa mga ports o pantalan papuntang mga palengke. Habang ang Memorandum 28 ay nag-aata sa National Food Authority na agarang ipalabas ang mga natitira pang rice stocks sa kanilang warehouses. Ipinagutos na ng Pangulong Rodrigo Duterte ang pagtanggal sa non-tariff barriers sa importasyon ng bigas at iba pang agricultural products bilang solusyon sa patuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin o inflation. Alinsunod sa Administrative Order Number 13, partikular na inaatasan ng Pangulong Duterte ang Department of Agriculture, Department of Trade and Industry, National Food Authority at Sugar Regulatory Administration, gayon din ang Department of Trade and Industry. Ipinalabas ng Malacanang ang kautusan matapos na rekomenda ng mga economic managers na agad na magpatupad ng hakbang kontra inflation na umabot na ng 6.4% noong Agosto kumpara sa 5.7% lamang noong Hulyo. Layunin din ng AO13 na mapabilis ang proseso sa aplikasyon para sa pag-aangkat o importation at mapunahan ang kakulangan ng supply at matiyak na stable ang presyo ng mga agricultural products sa mga pamilihan. Madodoble kayod ang Kamara sa ilalim ng pamumuno ni House Speaker Gloria Macapagal-Arroyo sa pagpasa ng mga panukalang batas kasunod ng pagbaba ng pinakahuling Pulse Asia Survey. Ayon kay House Majority Leader at Camarines Sur Representative Rolando Andaya Jr., ang pinakahuling resulta ng survey ay magiging hamon sa kanila para doblehin ang kanilang trabaho. Iginit pa ng kongresista na ang point of governance ang kanilang hamon upang gawin kung ano ang tama at hindi na iniisip kung ano magiging opinyon ng publiko. Sinabi pa ng Andaya na maliban sa approval ratings, ang mahalaga ay ang social and economic indicators kung saan sila ay nakapokus tulad ng Consumer Price Index. Gayunpaman, ikinatuwa ni Andaya na nakikita ng publiko kung paano magtrabaho ang buong pamunuan ng Kamara. Sa pinakahuling resulta ng Pulse Asia Survey, ngayong Setyembre, bumaba sa 56% ang approval ratings ng Kamara mula sa 66% noong Hunyo. Trabaho Bill, malabong talakayin ng Senado dahil sa malawakang layoff sa mga manggagawa. Detalye mula kay Eagle News reporter Mean Corbera. Hindi itutuloy ng Senado ang pagtalakay sa panukalang tax reform for attracting better and high-quality opportunities o trabaho bill na inaprubahan ng Kamara. Ayon kay Senador Sani Angara, Chairman ng Senate Committee on Ways and Means, ito ay hanggat hindi nakapagsusumite ng malinaw na datos ang gobyerno sa magiging epekto nito sa mga manggagawa. Sinabi ni Angara na sa pagdinig ng Senado, sinabi ni Labor Director Dominic Tutay na maraming mawawalan ng hanap buhay sa trabaho bill. Katunayan sa monitoring ng DOLE, hindi pa man naisa sa batas ang trabaho bill, umaabot na sa mahigit 30,000 na mga manggagawa ang nawalan ng trabaho sa services industries sa unang quarter ng 2018. Kung tuluyan daw na maaprubahan ng batas, mapipilitan ang mga nasa semiconductor at electronics industries na tanggalin ang may 140,000 workers. Sinabi pa ni Angara na nagdesisyon ang mga kumpanya na magsagawa ng expansion sa labas na lamang ng Pilipinas. Iginit ng Senador na layo ng paggawa ng batas ang pagpapalawak ng growth and development sa mga lalawigan sa pamamagitan ng paglikha ng trabaho at hindi ang mass layoff. Para sa Eagle News, Mean Corbera, M1 with 25. Ikinagalak ni House Appropriations Committee Chairman Carlos Nograles ang pagsertipika bilang urgent sa Security of Tenure Bill. Sinabi ni Nograles na ang pagsasabatas ng naturang panukala
ay pakikinabangan ng mahigit 40 milyong mga obrero at maging ang mga estudyanteng magtatapo sa kolehiyo at nakatagdang maghanap ng trabaho. Sinertipikahan ng Pangulong Duterte ang Security of Tenure Bill bilang urgent at sinabi pa na ang pagpasa ng naturang panukalang batas ang magpapatibay sa seguridad sa paninilbihan o security of tenure ng mga manggagawa sa pamamagitan ng pagbabawal sa pamamayagpag ng kontraktualisasyon at labor-only contracting. Ayon sa kampo ng mambabatas, nakasaad sa Article 13, Section 3 ng Konstitusyon, dapat magkaloob ang Estado ng lubos na proteksyon sa paggawa dito man o sa ibang bansa at dapat na itaguyod ang puspusang hanapbuhay at pantay na pagkakataon sa trabaho para sa lahat. Bagamat napasailalim na ito ng Labor Code at naipatutupad ang mga panuntunan ayon kay Nograles, may mga malalabong bahagi ng Labor Code na pinagsasamantalahan ng mga employer kaya dapat linawin at tuldukan ang problema sa pamamagitan ng pagpapasa ng Security of Tenure Bill. Umarap naman sa public interview ng Judicial and Bar Council ngayong araw ang mga aplikante para sa binakanting pwesto ni dating Supreme Court Associate Justice at ngayon ay Ombudsman Samuel Martires. 13 ang mga aplikante para sa posisyon, karamihan ay mga Court of Appeal Justices. Pero 8 lamang sa mga aplikante ang sasalang sa panayam ng JBC dahil valid pa ang dating interview ng 5 kandidato. Pinakauna sa haharap sa JBC ngayong araw, si Court Administrator Jose Maidas Marquez. Susundan si Marquez nina CA Associate Justices Apolinario Roselas Jr., Rosemary Carandang at Stephen Cruz. Sa hapon naman, ang public interview na nakaschedule kina CA Justices Edgardo de los Santos, Dapardi Mampao, Ramon Hernando at Mario Lopez. Samantala, sa botohan ng Supreme Court para sa bakanteng Associate Justice post, nakakuha ng pinakamaraming boto na tig-12 sina CA Justices Barrios at Carandang, 9 naman ang boto kay CA Justice Bruselas at may tig-8 boto sina Marquez at Justices Dima Ampao at Garcia. Presidential Electoral Tribunal kinatigan ang apela ni Vice President Leni Robredo na ibaba sa 25% ang shading threshold sa isinasagawang manual recount sa Marcos poll protest. Detalye mo na kay Eagle News reporter Moira Encina. Ibinaba ng Korte Suprema na umuupo bilang Presidential Electoral Tribunal sa 25% ang shading threshold sa mga balota para sa isinasagawang mano-manong recount sa election protest ni dating Senador Bongbong Marcos laban kay Vice President Leni Robredo. Sa 21 pahinang resolusyon ng PEP, binaliktad ng Supreme Court ang nauna itong desisyon na gamitin ang 50% threshold sa pagtukoy ng valid votes sa recount. Ayon sa PEP, ibinasura nila ang naunang hiling ni Robredo na gamitin ang 25% threshold dahil sa hindi na ipabatid o na ipaalam sa tribunal bago magsimula ang recount ng Abril ng anumang resolusyon ng COMELEC na nagtatakda sa 25% shading threshold. Binigyan ng PEP ng bigat ang resolusyon ng COMELEC noong 2016 elections na nagtatakda sa 25% threshold para isang boto ay bilangin ng mga vote counting machines. Sinabi ng tribunal na nagkaroon na lang ito ng kopya ng nasabing COMELEC reso na maghain ng motion for reconsideration sa Robredo, kaya wala silang batayan noong una para baguhin ang 2010 PEP rules, particular na sa revision of ballots. Kaugnay nito, ipinag-utos ng PEP na gamitin ang mga election returns o ERs para ma-verify ang kabuang bilang ng mga boto. Ibinasura rin ng tribunal ang motion ni Marcos na huwag gamitin ang decrypted ballot images sa recount ng mga balota. Kinontra naman ng PEP ang pahayag ng kampo ni Robredo na nagkaroon ng sistematikong pagbaba sa boto nito. Nilinaw ng PEP na wala pang final na addition o deduction ng mga boto sa isinasagawang recount o revision proceedings. Para sa Eagle News, Maureen C91 with 25. Bumuelta ang Malacanang sa pagastang muli ni Senador Antonio Trillanes bilang biktima umano ng administrasyon. Ito ay kasunod ng pagkakaresto ng mga pulis kay Trillanes kahapon matapos paboran ng Makati City Regional Trial Court ang mosyon ng Department of Justice na magpalabas ng alias warrant o arrest at whole departure order laban sa senador. Ayon kay Presidential Spokesperson Harry Roque,
Bilang isang halal na opisyal ng bayan, tungkulin ni Senador Trillanes na sumunod sa saligang batas at respetuhin ang hukuman. Ipinalalabas niya ni Trillanes na siya ay biktima, gayong patuloy naman ang kanyang pag-atake sa Pangulong Duterte. Hamon pa ni Secretary Roque kay Senador Trillanes, magpakalalaki siya at harapin ang mga kaso sa halip na humarap sa mga kamera ng media at manghimok ng rebelyon. Magpakalalaki ka pa po, Senator Trillanes. Harapin mo ang kaso dahil kung wala kang pagkakasala, wala ka dapat agam-agam na mabibigyan ka ng iyong day in court. Si Trillanes ay inaresto sa bisa ng warrant of arrest ng Makati Regional Trial Court Branch 150. Meron ding hold departure order o HDO na inisyo ang korte laban sa senador. Panahon na para litisin si Senador Antonio Trillanes sa kinasasangkutan nitong kaso matapos pagbigyan ng Makati City RTC Branch 150 ang hirit ng Department of Justice na magpalabas ang korte ng alias warrant of arrest at hold departure order laban sa senador. Una rito sinabi ng Office of the Solicitor General na hindi nasunod ni Trillanes ang mga proseso ng pag-apply ng kanyang amnesty. Kasunod nito ng Proclamation 572 ng Malacanang na nagpapawalang bisa sa amnesty ni Trillanes. Ayon sa OSG, kumbinsido ang Regional Trial Court na hindi nag-file ng application for amnesty si Trillanes noong nakaraang administrasyon. Hindi rin naman nito inamin ang kanyang guilt sa pagkakasangkot sa Ukod Mutiny at Manila Peninsula Incident. Maliban dito, hindi rin nito binawi ang kanyang mga nakaraang statement na inconsistent sa general admission of guilt. Malacanang, hindi naman umaasang titigil na si Senador Antonio Trillanes sa pagbanat kay Pangulong Digong Duterte. Detalye mula kay Eagle News reporter Vic Suminta. Vic. Kailanman ay hindi umaasang Malacanang natatahimik si Senador Antonio Trillanes sa kababatikos kay Pangulong Rodrigo Duterte. Itong tugon ng Malacanang sa pamagitan ni Presidential Spokesman Harry Roque sa pahayag ni Trillanes na hindi siya kayang patahimikin ng administrasyon sa pamagitan ng mga legal harassment. Sinabi ni Secretary Roque na ginagawa ng Malacanang ang tamang paglalapat ng hustisya. Ayon kay Roque, dapat harapin ni Trillanes ang kaso na kanyang ginawa laban sa pamahalaan. Inihag ni Roque na nagawang takasan ni Trillanes ang parusa sa kasong rebelyon at kudita dahil malakas siya sa nakaupong Pangulo noon at binigyan siya ng amnestiya. Diliwanag ni Roque sa kabila ng pagkatig ng hukuman na legal ang Proclamation 572 na nagpapawalang bisa sa amnestiya ni Trillanes ay nais pa rin ni Pangulong Duterte na idaan sa legal na akbang ang pag-aabol kay Trillanes para mapanagot sa kasong rebelyon at kudita. Vic Sabentat, Eagle News, ay amuan with 25. Ibinunyag ng Pangulong Rodrigo Duterte na may ilang sundalo ang nakikipagsabuatan sa Liberal Party at komunistang grupo upang patalsikin siya sa pwesto. Sa kanyang talampati matapos na bisitahin ang mga sugutang sundalo sa Sulu. Inamin ng Pangulo na nasaktan siya sa natanggap na ulat, lalo't napakalaki ng suporta ng gobyerno sa Armed Forces of the Philippines. Gayunman tiniyak ng Pangulo na hindi magtatagumpay ang sinumang nagbabalak na magpabagsak sa pamahalaan o patalsikin siya sa pwesto. Samantala, pinayuhan din ng punong ehekutibo ang mga taga-oposisyon, hintayin na lamang ang eleksyon kung hindi sila kontento sa kanyang pamamahala. Malaki ang posibilidad na hindi na matuloy ang Red October plot laban kay Pangulong Rodrigo Duterte. Ito ay matapos ibunyag ang nabunyag na pagpaplanong o plan aklasan laban naman sa Pangulo kung saan itinuturong utak sa nasabing plano ang mga rebeldeng komunista. Ayon kay Colonel Benedict Arevalo, commander ng 301st Infantry Brigade ng Philippine Army, kakayanin nilang puksain ang mga nagpaplanong patalsikin ng Pangulo sa tulong ng Philippine National Police. Tiniyak din ni Arevalo na patuloy ang kanilang pag-monitor sa buong Western Visayas matapos mabunyag na may gagawing pagkilos hindi lamang sa Metro Manila, Calabar Zone o Cavite, Laguna, Batangas, Rizal, Quezon, kundi din sa Cebu, Davao, Cagayan de Oro at maging sa Bacolod at Iloilo. Mga senador, duda naman sa pinalulutang na ouster plot laban sa Pangulong Duterte. Detalye malaki Eagle News reporter Mean Corbera.
Minaliit ng mga senador ang mga umano'y pagkilos para mapatalsik sa pwesto si Pangulong Rodrigo Duterte. Inirekomenda pa ni Senador Francis Pangilinan na sibakin sa pwesto ang mga nagbibigay ng mali at ani mga gawa-gawang intelligence report sa Pangulo. Iginit ni Pangilinan na bilyon-bilyong piso ang inilalaan sa intelligence ng sandatahang lakas at pambansang pulisya, kaya dapat hindi mga false information ang natatanggap ng Pangulo. Tinawag naman ni Senate Minority Leader Franklin Drilon na fantasy ang tinaguri ang Red October Destabilization para wasakin ng aniyay demokrasya at pangatwiranan ang deklarasyon ng revolutionary government. Hindi rin kumbinsido si Senator Ping Lacson sa mga ulat na dawit umano ilang sundalo sa planong pagpapatalsik sa Pangulo. Sinabi ni Lacson na politically mature na ang mga miyembro ng Armed Forces of the Philippines at malabong suportahan ang anumang hakbang laban sa panibagong kudita. Hindi anya dapat mag-alala ang Pangulo dahil may overwhelming support ito sa mga sundalo. Para sa Eagle News, may Corvera M1 with 25. Isinutulong ni Senate President Vicente Soto III ang panukalang naglalayong maibaba sa 13 pataas sa edad na 15 ang criminal liability para sa mga kabataang nasasangkot sa krimen. Ayon kay Soto, nakababahala na ang dumaraming kaso ng mga menor de edad na nasasangkot sa mga krimen tulad ng pagdanakaw. Sa ilalim ng Senate Bill 2026 ni Soto, sinasabi nitong inaabuso ng mga criminal syndicate ng probisyon sa Juvenile Justice and Welfare Act of 2006. Kaya nagagamit ang mga ito, ang mga menor de edad sa paggawa ng krimen. Iginit pa ni Soto na hindi naaayon sa international standards ang nakasaad sa nabanggit na batas kung saan hindi maaaring papanagutin sa anumang kasong kriminal ang mga batang may edad na 15 pababa. Batayan niya sa pag-aaral na isinagawa ng Child Rights International Network, nasa 11 taong gulang ang minimum age ng criminal responsibility sa Asia at Africa, habang sa Estados Unidos at Europa ay 13 taong gulang. Magbabalik pa ang Agila Balita. Agila Balita. Health is our most important asset, and it should always be a constant effort to seek ways to take care of it. That includes professional medical help from the best available. The Manila Beijing Medical Associated Incorporated is known as Focus, Monday to Friday, 2 to 2:30 p.m. Agila Balita. Sa Balitang Pulis. Higit kalahating milyong piso ng shabu ang nasa bataman ng Philippine Drug Enforcement Agency sa isang condominium sa Pasay City kagabi. Napagalaman din na nagsisilbing shabu laboratory ang nasabing condo unit. Detalye mula kay Eagle News reporter Erlo Bringas.
Nasabat ang Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA ang aabot sa 544 million pesos na halaga ng shabu sa isang condominium unit sa Pasay City kagabi. Inihinalang ang condo unit sa 16th floor ng building ay ginagamit bilang isang shabu laboratory. Modus umano ng mga sospek ang mag-operate sa mga high-end na lugar upang hindi mahuli ng mga otoridad. Ayon kay PDEA Director General Aaron Aquino, 70 kilos ng crystallized shabu na nakalagay sa isang suitcase at 10 kilo ng liquid shabu na nasa loob ng plastic container ang nakumpiska. Pinaniniwala ang nakatakda ng i-deliver ang kilo-kilong illegal na droga. Kabilang sa mga naaresto ay facilitators at chemists ng shabu laboratory sa Pasay. Ang mga suspect ay miyembro umano ng 14K International Drug Syndicate na nag-ooperate sa Hong Kong at China. Sa serye ng anti-drug operation sa Parañaque at Maynila ay nakakuha rin ng PDEA ng nasa halos 190 million pesos na halaga ng shabu. Para sa Eagle News, Earl Bringas, I am Juan V25. Sa balita abroad, mga pangyayari sa labas ng bansa. Balitang Abroad. Dinagsa ng mga world leader ang New York City sa Estados Unidos upang makibahagi sa 73rd session ng United Nations General Assembly. Kabilang sa mga tinalakay ang Iran nuclear deal, Rohingya crisis, kinabukasan ng UN Relief and Works Agency, digmaan sa Syria at Yemen. Nagbigay naman ang talumpati bilang unang batch ng mga leader sina US President Donald Trump, Turkish President Recep Tayyip Erdogan at French President Emmanuel Macron, gayon din si Iranian President Hassan Rouhani. Kapwa nagmatuhan ng akusasyon sina Trump at Rouhani kaugnay ng economic sanctions na ipinata ng US sa Iran makaraang maunsyami ang nuclear deal. Sinupalpal din ni Rouhani si Trump at inihilintulad sa mga Nazi dahil sa panghihikayat ito sa mga mamamayan ng Iran na pabagsakin ang kanilang gobyerno habang tinawag din niyang economic terrorism ang mga sanctions ng US. Rumesbak naman ang Pangulo ng Estados Unidos sa pagsasabing asahan na ng Iran ang karagdagang sanctions kung hindi titigil ang paggawa ng mga armas nuklear. Sa balitang pangkalusugan, Balitang Pangkalusugan. Rabies nananatiling public health problem sa Pilipinas ayon sa World Health Organization, samantala DOH target naman na maging rabies-free ang Pilipinas sa taong 2020. Detalye mula kay Eagle News reporter Bel Surara. Sa darating na Biyernes, Setyembre 28 ay gugunitain ng buong mundo ang World Rabies Day. Ito ay isang global health observance na sinimulan noon pang 2007. Nilalayo ng naturang pagunita na itaas ang kamalayan tungkol sa rabies. Ayon sa World Health Organization o WHO, nananatili pa ring public health problem sa Pilipinas ang rabies. Bukod dito, layon din ang pagunita na lalong pasulungin at paunlarin pa ang mga programang may kaugnayan sa prevention and control ng rabies. Ayon kay Dr. Jose Marie Castro, isang veterinaryo, ang World Rabies Day ay ginugunita sa maraming bansa at kabilang dito ang Pilipinas. Sinabi ni Dr. Castro na ang rabies ay isang nakamamatay na sakit na dulot ng impeksyon ng rabies virus. Ito ay nakukuha mula sa laway ng hayop tulad ng aso. Pangunahing naapektuhan nito ang utak at iba pang bahagi ng central nervous system. Samantala, binibigyan din naman ni Dr. Castro sa mga may alagang hayop na mahalagang inaalagaan, minamahal at kinakalinga ang kanilang alagang hayop. Unang-una po dito, babanggitin ko lang, kailangan natin silang bigyan ng nararapat na pagkain at shelter. Hindi lang po dapat natin sila tinatali lang at hindi natin sila pinababayaan. Meron na pong kaukulang batas na nag-penalize o nagbibigay ng kaukulang multa sa mga taong nagpapabaya sa kanilang mga alaga. Nararapat din po na sila ay dalhin sa veterinaryo dahil sila po ay mga living organisms din na kailangan tingnan ng kanilang kalusugan dahil
Samantala, binanggit din ni Dr. Castro na mayroon na ring mga lalawigan na idineklara ng Department of Health o DOH na rabies-free. Kabilang dito ang mga bayan ng Batuan, San Jacinto, San Francisco at Montreal sa Ticao Island sa Masbate. Ang Corcuera, Banton at Concepcion naman sa Romblon at ang President Carlos P. Garcia sa Bohol. Ito ay karagdagan sa 41 munisipalidad na una nang idineklara na rabies-free dahil sa nairehistrong zero animal at human rabies sa loob ng 3 taon. Target ng DOH na maging rabies-free ang bansa sa taong 2020. Para sa Eagle News, Bel Surara, Andam 1 with 25. At sa showbiz, isang linggong special screening ng Happy ang Buhay, the musical, isinagawa sa New Era University. Detalye mo kay Eagle News reporter Kenneline Messina. Pagkatapos ng matagumpay na premiere night, tuloy-tuloy ang screening ng pelikula ng EBC Films na Happy ang Buhay, the Musical. Ang naturang one-week film screening ay patuloy na nagaganap sa University Hall ng New Era University, Central Avenue, Quezon City. Ito ay gaganapin hanggang sa September 30, araw ng linggo. At tulad ng inaasahan, enjoy na enjoy ang mga nakakapanood nito. Ang Happy ang Buhay, the Musical, ang second movie ng EBC Films na may misyon na makabuo ng mga pelikula na kapagbibigay inspirasyon at kapupulutan ng aral na kayang makagawa ng isang nakakatuwang pelikula kahit na walang nilalait na ibang tao. Ang mga karakter sa pelikula ay hanga sa Net25 TV comedy series na Happy ang Buhay, na sequel spin-off naman ng Walang Take 2 na idinirect din ni Carlo Cuevas. Para sa Eagle News, Candy Sina, I am 1 with 25. Babalik pang Agila Balita. Agila Balita. Health is our most Tumaas ang singil sa pamasahe ng eroplano, tataas na rin yata sa mga sasakyan. Pero ngayong Setyembre, bumaba ang singil ng kuryente. Yung tutuwa tayo pagkakasama natin si Jos Alderiaga ng Meralco dito sa studio dahil good news ang hatid nito. Jo, magandang tanghali sa iyo. Magandang tanghali din po sa inyong mga tagapanood, Kong, at sa lahat ng mga sumusubaybay. So hindi magbabago yung September billing, ha? Mababa? In fact, taliwas nga dun sa movements ng ibang mga goods and services, no? Pababaho yung presyo ng kuryente by 15 centavos per kilowatt hour ngayong buwan. At yan ay na-enjoy at naranasan na ng mga customers ng Meralco dahil I'm sure natanggap na nila yung kanilang mga bills. Okay. And hopefully,
Kung sakali man sa October, merong slight adjustment, hindi naman siguro yan magiging masyadong malaki, no? Pag slight, ibig sabihin... Kasi medyo mababa na itong September, eh. And the initial indications may point to an upward adjustment sa spot market prices. Ibig sabihin, ito yung sa wholesale electricity spot market. Pag gano'n ng movement, normally yan susunod na posibleng tumaas yung presyo ng kuryente. But of course, that is still just unofficial information dahil kailangan namin hintayin lahat ng mga billings from all the suppliers. Hindi, tsaka nakita naman din natin ang impact talaga. Tumaas ang interest rate, bumabagsak ang piso against the dollar. Paano nga pala kayo? Hindi kayo masyadong apektado nung yung fluctuation ng peso against dollar? Yung mga generators, most of their operational costs are dollar denominated. Correct. No? So once finactor in mo na yan at sinama na nila sa halaga ng kuryente, binibenta nila sa mga distribution utilities tulad na Meralco, definitely may impact yan sa pagtaas ng presyo. Pangalawa, yung fuel cost. Pag ang presyuhan ng langis sa pandaigdigang merkado ay tumataas. Alam naman natin, itong mga planta gumagamit ng mga fuel that is imported, no? At pag bumaba yung peso kontra sa US dollar, definitely may impact din yan. So, dalawa yung magiging factors for it to increase. Kaya nga kami, we take it a month at a time. As much as possible, we really try to find the best mix that we can obtain, yung makukuha natin, para hindi naman, kung sakali man magkaroon ng upward adjustment, hindi naman masyado mabigat. Ang kagandahan lang ngayong bear month, hindi tayo masyadong mangangailangan ng kuryente para i-address yung paggamit ng air conditioning units. Tama po. In fact, madagdagan ko lang, no, itong past 6 months, kung susumahin mo lahat, halos 50 centavos na yung naging reduction natin. Ganun kalaki na, Oo, medyo ganun kalaki na. Ngayon, kahit tumataas na halos 10 piso na yata ang gasolina? Baliktad nga yung movement namin. So, we're thankful yung ating mga supply agreements plus yung ating sourcing strategy. Kahit pa paano nakakatulong talaga yan in terms of managing the generation costs. Na alam naman natin is more than half of the total cost sa pie, no? Nung halaga ng kuryente. Kasi ang distribution, yung Meralco charges, hindi ho nagbago yan. Wala hong pagbabago yan magmula July 2015. Yan lang ho ang isa sa mga components na hindi ho nagbabago over more than 3 years. Paano nyo nga pala ina-address yung cost ng restoration? Kasi nadali din kayo ng ompong. Oo. Kasama na yan sa halaga ng distribution charges natin. Hindi naman tayo humihingi ng extra kapag tayo'y inabot ng dilubyo. Gusto ko lang i-report nga na medyo nung kasagsagan nung ompong, madaling araw, halos 250,000 ng customers natin ang walang kuryente. No? Dahil iba-iba yung uri ng damage. Hanggang saan to? Hanggang Central Luzon? Yes, hanggang even sa South meron kaming damage, but mostly ang outages is in Metro Manila, no? Yung mga bumaksak na linya namin, mga poste na nabuwal. Parang hindi naramdaman. Well, because pinaghandaan namin the next day halos na 100% natin. Ganun kaya kabilis. nung pagpasok ng Lunes, normal na yung ating power situation. Bakit, Joe? What happened? Well, strategically kasi, pagka meron papasok na bagyo, unang-una, bago man dumating yung anumang sakuna o bagyo, yung ating strategiya na to harden the distribution facilities, investment yan has already bore fruit, no? Meron ng resulta. Itong ang mga huling mga bagyo, medyo kahit tinatamaan tayo, nagsosurvive naman kahit papano at hindi naman masyadong malawakan yung disgrasya. Sakaling tamaan naman, ang susunod mo dyan, kung hardened na yung facility mo at merong mabuwal pa rin, restoration efforts. So dapat dyan strategic yung location ng mga crews mo para agad ka makapag-respond, which is what we did. Gano'n lang katagal naramdaman? Kasi sa amin sa Quezon City, hindi mo nga naramdaman. Siguro, yung nawalan, majority niyan, the next day, total and full completion by Monday. Siguro Sabado nangyari yun. Wala kami masyadong natanggap na reklamo. Kasi nga, ang bilis ng restoration. Teka muna, bandang norte, meron din kayo support na binigay sa restoration effort doon?
Well, meron kaming yung One Meralco Foundation. Yan yung aming CSR arm, no? Corporate Social Responsibility arm. Ang pangunahing pagtulong namin ay doon sa relief operations. Okay. And nangyayari pa yan hanggang ngayon? Yes, we are still ongoing naman yung efforts namin. In fact, that has always been part of our initiative. Kapag merong delubyo, kapag merong sakuna, nandun tayo para tumulong. Hindi lang in terms of restoring power or providing manpower and equipment if needed, but even in the relief efforts. Joe, samantalang kundi yung pagkakataon, may dinideliberate ngayon ang ERC para doon sa adjustment ng PIT. In any way, makaka-apekto ba yun sa costing ninyo? Well, ang FIT naman sa amin is pass-through. Kung sakaling may adjustment naman yan. Taong bayan papasa nun? Yes, because customers will be the ones to pay for that. No? Naka-reflect naman yan sa bill namin, naka-indicate naman kung anong yung separate line item. Tapos, kukolektahin namin yan, i-remit yan sa Transco na siya nangangasiwa ng pondo. Pass-through, total pass-through sa hindi lang sa amin, pati sa mga ibang distribution utilities at electric co-ops. Hindi kasi pakiramdam ko, Joe, as a consumer, bilang isang consumer, parang niloloko tayo na nitong... Pantakin mo, ang allowed pala, sinasabi nung ng fixed rate is 8 pesos, ano? Magkano ang nako-contract ng Meralco na... Well, I think nabalitaan mo naman kung yung lumabas naman sa mga pahayagan to, na merong solar provider na offered us less than 3 pesos. Less than 3 pesos? Yun nga, hindi ko makuha ng lohiki. Kung may nag-o-offer na ng less than 3 pesos, why are we being charged ng 8 pesos? Well, sabi ko nga sa'yo, kung kami kasi... pass on lang yun we merely reflect what is asked of us to collect and recover. Sa ito naman fit, hindi lang naman sa Meralco. Ano to, nationwide? Yes, it also affects all the other DHUs and the other electric co-ops. Kahit yung ibang... So kami, para lang yan taxes that we collect for and behalf of government. Generation charge, we pay to the power suppliers. Transmission charge, we remit to the National Grid Corporation of the Philippines. Ang naiiwan lang kasi sa amin itong distribution charge. Tulad nga sinabi ko sa iyo, since July of 2015 has not changed. Walang pagbabago yan. So, ibig sabihin, kung i-roll back pala natin kung gagamitin natin yung pinakamura, pinakamura ba yun? Yung 290? Yes. Okay, kung pinakamura, i-roll back natin ang 290 ang PIT, bababa pa dapat ang cost ng electricity sa atin. Well, yeah, any movement naman that will lower the cost of any cost component for that matter. Generation charge, in particular. Transmission, taxes, and all the other cost components, may mabawas ka dyan. Re-reflect naman namin yan So that will reflect in terms of the bill per kilowatt hour. Ngayon, depende yan kung ano yung kilowatt hour na konsumo mo kada buwan. At the end of the day, that will, of course, reflect in your total bill. Joe, nasa iyo ngayon pagkakataon muli to address ang ating mga kababayan. Hindi porket mababa ang singil ng Meralco, aabuso tayo sa paggamit ng kuryente. Yes, maraming salamat kong sa pagkakataon. Well, sa mga kababayan po natin, patuloy ho namin sinisikap na mapababa itong singil ng kuryente. May mga pagkakataon lang ho talaga na beyond our control, tulad ho ng pagbago ng mga presyo sa generation cost na kailangan po namin i-reflect. Pero makakaasa ho kayo, anuman ho ang maging paggalaw sa presyo ng kuryente, amin po agad yan ipapaalam sa inyo at sisikapin natin na yung impormasyon ay palagi namin mapapatid sa pamamagitan pa rin ng malawak na impormasyon na kinakalat natin sa ating mga consumers. Maraming salamat, Joe. Si John Saldariaga, ang spokesperson ng Meralco. Yan na po ang kabuuan ng ating mga balita. Sa pangalan ng ating mga kagapay sa Eagle News Service, ako po si Angelo Palmona sa M1 with 25. Susunod ang letters and music dito po sa Net 25 at may request kasama si Victor Wood sa Radyo Agila. Sumainyo ang mga balitang kinarap, maingat na isinulat at inihanay ng Eagle News Service. Agila Balita.